nang ihatid ang sorpresa kay Nanay Kunsing na ipinapabot ng kanyang anak. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung ano ang magiging reaksyon niya. Arat na! Nanay Conception po. Ay, kayo po ba yun? Ma'am, pumunta po kasi kami dito, ma'am, kasi ma'am, hindi po kayo nabayaran na... Kailangan na po kasi ng amo namin, ma'am, kasi po may sakit po yung amo namin. Kailangan po yung... Yan ang pera, ma'am, kaya pumunta po kami dito, ma'am, para... Siguro yung lechon na. Baboy, ma'am, worth 10,000 po. Kailangan na po. Pero ma'am, kasi ma'am, yung amo po talaga namin, kailangan na po ng pera ka. May sakit po siya. Ma'am, sa inyo po kasi nakapangalan, ma'am. Conception pa ako, ma'am. Anong utang na? 10,000 po, sir. Sanudatan nga antay. Makulong ka, birthday. Birthday niyo po ngayon, ma'am. Happy birthday po. Birthday ka nga. Makulong ka, burta, bayada ko. Madi ata, gawitan na, makulong ka tan. Ay, tama tayo utang na. 10K po, ma'am. Paano yan, ma'am? Paano na yan po, ma'am? 10,000 po kasi, ma'am. Sa upan, niya ibaga. Ma'am, yung video, ma'am, binibideo po namin, ma'am, para proof po na nagpunta po talaga kami dito. Baka sabihin po ng amo namin na gumagawa lang po kami ng kwento, ganun po, ma'am. Paano yun kay ma'am? Yung mga kasama ko. Paano yun kay ate? May pera po ba kayo dyan, ate? O kuya? Bayaran mo na eh. Dinamin mo, di kaya. Ikaw daw, bayad to niya yung mami. Ay, nagkaya gagawin ko na nga. Opo, nandito po sa bag ko. Papirmahin mo na lang. Mag-usap na lang sila. Or gusto niyo pong kausapin yung amo namin, ma'am, nasa likod po ng sasakyan tayo, hindi po makalakad na masakit po yung paa niya. Pantala, so kami pa yan ako, ma'am na. Magitong kayo din. Alam niyo po ba yun na baboy, ma'am? 10,000, ma'am, pero sa inyo po nakapangalan, no? Oh no! Pero sa inyo po nakapangalan, ma'am, Conception pa. Oo, pero hindi ko naman alam yun. Pamukitaan na, minajabayatan kami, tabayatak ko. Anak ko, Nay, pamukitan jabayatan mo niya ajay. ma'am, Ngayon yung order yaw. Ana. Panyo kami Baka kita. dati order yung nalipatan yan. Yung anak niyo po, 10,000 po yun, ma'am. Kailangan na po kasi na yun. Nagbayad malo. Sa inyo po nakapangalan, kayo po ang magbabayad, ma'am. Magandang to kahit agad tanig. Pakiusapan niyo na lang po, ma'am. Kailangan na. Kinapapuksan mo. Buksan niyo na lang, ma'am. Sumabog data. Sumabaw. Ay, may big... Sumabog data. Ikaw na po, ma'am. Taas mo na po. Nagpinta ako. Happy birthday, Nanay! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa.
walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't naiiyak. Ako naman ngayon Picture po na dapat 1, 2, 3. mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at akaintindi. 1. Pag lumuluha ay papatahanin. Babantayan kung may sakit, Alay. dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din na mahigpit. Ipapangalan. Nay, may idea po ba kayo kung sino po ang nagbigay, nagpaabot ng surprise sa amin po, Nay? Sino po? So, happy 77th birthday, Nay. Bago po namin simulan yung programa, Nay, nagpadala po sa inyo ng mensahe na aking babasahin at inyong papanoorin po na nagbigay po sila ng mensahe. Isin ko lang naman. Your big day is here, so it's time to send some birthday cake, a bouquet of beautiful flowers. Along with Ibigay that, ko, isin ko lang I naman. send my love, and of course, a great big birthday hug. Again, happiest birthday. Stay safe and healthy. Have a wonderful birthday and enjoy your surprise. I wish you, Nanay. So, yung message po nila. Ngayon po, may mga gusto pa rin pong mag-abot na mensahe na galing po sa iba't ibang lugar na inyo pong panoorin. Ito na panoorin niyo po. Hi, Nay. Happy birthday. Pasensya ka na, hindi kami makapunta. Ito na lang ang gagawin ko sa'yo. Kakanta na lang ako, handog ko sa'yo. Pasalamatan kahit man na sa isang awitin. Parang kay ganda, tapos ako ay magbaligo sa bansa. Dahil sa'yo, ang aking tiyan at ang bunsay nagdalaman. Kaya itong awitin, aking inaawit. Nais ko ang lugar. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iniwan sa iyo. Alaala dahil minsan tayo nagkasama. Hanggang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa'yo, narinig ang isip ko at naiintindihan. Dahil ito'y ibig ko, ngayon ikuwing namatalik ko, kaibigan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong
tayo nagkasama. Matanda at titibas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa'yo. Alala, dahil minsan tayo magkasama. Matanda at titibas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa'yo. Alala, dahil minsan tayo nagkasama. Hello po, happy birthday! Hi, Nay. Happy 75th birthday. Ang wish ko lang sa'yo, umaba pang buhay mo. Lagi mong tatandaan. Andito lang kaming mga anak mo. Mahal na mahal ka namin, Nay. I love you. Love you, Nay. Happy birthday. Hello, Nanay Con. Happy birthday. Happy 75th birthday. Wow. Ang na sabihin ko na yan. Well, wish ko lang sa'yo, sana ibigyan ka pa ni Lord ng mas mahabang celebration for your birthday. Malay mo sa susunod na birthday mo is nandiyan na kami. Baka mas bongga pa yung ibigay ni Ate Hannah na surprise niya sa'yo. Diba? And sana ibigyan ko pa ng, sana lagi kang malakas, good health always. Huwag ka nang masyadong nagpapagod dyan. At magpakasaya ka na lang. Enjoy mo na lang yung pagka-senior citizen mo. Shopping, hindi ka kay Ate Hannah. And, yun lang. Happy birthday. We love you, Nanay. Hi, Nanay! Happy 75th birthday! We wish you good health and long life and more blessings to come. Pasensya ka na kung hindi kami nakapunta. Alam ko naman na enjoy ka ngayong birthday mo today. At mahal na mahal ka namin. Bye-bye! Happy birthday ulit! I love you! Happy birthday, Konsing! More birthday to come. Good health, stay safe, and regards to everybody. Bye! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Konseng. Nay, may isa po po nagpahabol ng kanilang mensahe. Ito po. Today's your birthday, Nanay. Happy 75th birthday. We love you. We are here in my car. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati sa'yo. Nawa'y birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mo'y masaya. Sana'y marami pang birthday ang abutin mo. Happy birthday to you. Gusto na. Mapang kami shopping. Hindi kami karko. Okay, bye-bye. Happy birthday today. I hope you have fun for your birthday and we love you. Love from USA. Bye!
So ayun nanay, happy 75th birthday po. Naluha po kayo sa kaligayahan. Gusto po nila iparating sa inyo na kahit po nasa malayo sila, kahit po wala po sila dito sa bahay po ninyo, gusto po nilang iparamdam sa inyo yung pagmamahal nila para sa inyo. Ate, ay kuya, ano po gusto mong sabihin kay nanay? Message po sa kanya. Ipan niyo. Kuya, doon na lang. Yung birthday Hi, happy birthday. Happy 75 birthday sa'yo. Ang sabi ko na, salamat sa pag-aalala mo sa amin. Sa aming kapatid. Kasi ikaw na yung tumayo namin magulang. Thank you, Diyan na lang mamaya. Diyan ka na rin mag-in. More birthday comes to you, Nay. Thank you. Next, ate po. Kaya po, ano ba gusto mong sabihin kay nanay? Ate, doon na lang po para masasabay. Ito lang po ang ate. Hindi makita kasi si nanay. Happy birthday, Nay. Wishing you all the best. Stay healthy. Thank you kasi thank you sa support na sa tulong niyo sa aming Jason. Maraming salamat. Happy birthday, Nay. Thank you. Happy 75th birthday, nanay. Ate, kayo po nga, ano po gusto niyo sabihin kay nanay? Birthday message niyo po para kay nanay. Madaming tibot din mo nanay, bigyan kami sa mata. Kaya naman. Jack? Happy birthday, nanay. Love you. Kaya mo mahaba ka. Kayo po, ma'am, ano pong gusto niyong sabihin kay nanay? Nay, kaya din. Biso-biso. Happy birthday, Manang. Alam mo, happy birthday mo. Yung mga apo ngayon. Ma'am, kayo na po. Birthday message ko para kay nanay. Tapos tigay dyan yung bank. So, ayun nanay. May letter po kayo. Letter. Nakagulong na po si nanay. Kandil na kanong sa damo. Salamat. Buka ang dilay. Sige, sige. Tayo mo yun. Sabay-sabay po natin katahan si nanay ng happy birthday. Iko. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa mga lumas mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lumikat na nanay. Go. On behalf of Surprise Mo Deliver ko by Ma'am Maylin Palabay, gusto po namin iparating sa inyo na kami po ay masaya. Happy 75th birthday, nanay. Wish you all the best and good health po lagi. Lagi niyo pong tatandaan na sumunod po kayo sa mga payo nila sa inyo upang mas humaba po
yung buhay niyo. Sa lahat po ng mag-a-away sa aming promo, may pa-free sleepbag po kami para po sa mga client namin. Pwede din po 3-in-1 towel or wireless mic. Ito po, nanay. Para po sa inyo, bigay po ng surprise mo deliver ko. Ano gusto niyo sabihin, nanay, sa nagpa-abot po ng surprise po para po sa inyo? Maraming salamat na yung linya sa birthday ko. Yun lang. Ano pa po, nanay? Love you. Love you. Ayun po, nanay. Gaya po lang sabi ko sa inyo kanina, kahit po nasa malayo sila, gagawa po sila ng paraan upang may hatid po yung pagmamahal po para sa kanila. Kaya sa lahat po ng nanonood, please do like, share, comment, and subscribe to Surprise Mo Deliver Ko, and click the notification bell to update for more videos. Guys,